Hi guys, welcome sa ating Java Tutorial for Beginner Series So ating pag-usapan ngayon ay ang abstract keyword, abstract class at saka abstract method So bago tayo pumunta sa ating example na program, punta muna tayo sa definition sa abstract Okay, punta tayo sa Google, then pa type mo abs Java abstract class, then ito yung lumabas, abstract class in Java An abstract class is a class that declared abstract So for example, pag declare mo sa syntax is uh, public abstract class Employee. So dagdagan mo ng abstract yung uh, public abstract class Employee. Kung sa ating example yung Employee is concrete. So ganun lang yun. Okay, it may or may not include abstract methods. So pwedeng merong abstract methods Pwede namang walang abstract methods. So include. So abstract classes may not initiated but it can be subclasses. So pwede siyang hindi siya pwedeng instantiate gaya ng concrete class. So i-extend lang siya. So when an abstract class is subclasses then the subclass usually provides implementation for all the abstract methods and it is parents class so punta tayo sa ating diagram ito yung previous natin so ito yung employee at saka ito yung role so walang activity so ngayon meron tayong activity na abstract class So, ito yung activity so sa pangalan naka italic so ito wala so nag uh, ibig sabihin yan lang class, uh, guys na ito ay isang abstract class, so ito yung mga methods niya, okay, so add activity, so ito yung abstract na method, then return type void, ito yung uh, method na hindi uh, abstract, ito yung mga method na hindi abstract, so itong add activity, then ang parameter niya ay employee, so abstract void. So, abstract method ito. So, ito lang yun. So, kung hindi kayo naka uh, intindi dito, balikan nyo muna yung uh, polymorphism at saka interface na uh, topic. So, sa previous dito ay mga 16, uh, 17 or 18. So, na pang video. So, balikan nyo ito. Uh, ba balikan nyo yon bago pumunta dito para mas mala ma intindihan niyo yung abstract class. So punta tayo sa ating NetBeans, gawa tayo ng example. plus muna natin 'to. Then create tayo ng bago. Then click next. Then abstract class. Hindi pwede abstract kasi mag sila sa yung package pareha sa keyword So, ito yon abstract class then click finish then next um, gawa tayo ng model na package, then model then sa ating diagram uh, yung previous natin na topic yung interface so, kopyahin natin itong mga project na ito, kasi ito yung uh, example sa ating diagram, then click, then paste refactor, then click refactor. Then, na-refactor na yan yung mga packages dyan. Then, gawa tayo ng isang main class. So, right click, then click java class. Then, type main class yung pangalan ng class natin. Then, uh, delete this model. Inside siya sa abstract class. So, click finish. Then, dito gawa tayo ng main method. Okay. Then, dito so dagdag tayo ng activity okay so walang hindi tulad ng uh, eclipse so activity lang then click finish then finish then dito dagdag tayo ng abstract kasi uh, abstract class ya so ibig sabihin merong apala na tandaan na pwede siya maging contract ng mga classes, so activity, so anong mga ginagawa ginagawa ng inventory, so ito yung inventory or ginagawa ng user or employee, so mas maintindihan niyo kung sa ating example ngayon. so proceed na tayo, so ito yung public, ito yung syntax ng isang uh, public, ano uh, abstract class, then di dito tayo sa public method which is public void, uh ab no abstract, then void, then add employee, then semicolon. so ito yung, uh, ating example na add add, add activity, sorry, so add activity, add activity. Okay, add activity. So, it, ito, merong parameter na employee. So, void, public abstract void. So, gawa natin ng um, parameter na employee. Then, e. So, ganito tayo mag-declare ng method. Walang body kung abstract siya kasi i-override ito sa mga subclasses. The next is ito yung contract. So hindi mo na kailangang uh, paulit-ulitin na mga uh, keyword or meron kang i-add na activity, hindi ka na magdagdag ng mga method. Automatic siya mas madaling execute uh, yung uh, code mo kung mag-add ka ng employee, so mas madali. Uh, dito nyo malalaman. Then, next is uh, add uh, employee activity. So, meron tayong ito na employee activity. So, kung merong gagawin yung uh, employee, so, marirecord niya yung activity. For example, hindi ito abstract. So, ordinary na method lang ito. So, yan yung advantage ng abstract class kesa uh, interface. Kasi yung interface, ay fully and fully uh, implementation talaga siya. So public void then ano ba 'yan? Pasensya na kayo guys. Uh, employee activity then employee employee activity the next is employee yung uh, ating Uh, parameter then the next is merong body kung hindi siya abstract so kung kung wala siyang body method lang so mag error siya kasi kailangan, kailangan mo talagang lagyan ng abstract okay. kasi kung maglagay ka ng abstract ng uh, abstract method kailangan mo talagang i-implement yan sa mga subclasses. So, dito na. Uh, ano pang method? The next is manage activity. Manager activity void. So, pa tayo. Void. Manager. Activity. Then. The next is pa uh, kopyahin lang natin Then, next then manager for example uh, administrator the next dito is cashier Ano? Uh, no kailangan talaga nating i-apply yung naming convention guys uh, standard kasi para Uh, mas dali nating mababasa yung method so dito uh, lagay tayo ng uh, instance for example employee mag-add tayo ng activity ng employee so anong employee yun uh, manager ba administrator or cashier so dito magagawa uh, tayo ng isang um, uh, okay ng condition if else then employee then instance of instance of uh, manager, for example, manager. okay, so ang ibig sabihin yan guys, uh, itong employee ay correlated ba sa manager? okay, so tama, di ba? yung result is if true, then dito siya sa statement natin na uh, yung yung i-call natin niya mito dito ay ito manage activity ah uh, manager activity okay manager activity so ito if hindi gawa tayo ng um okay gawa tayo ng isa administrator if hindi okay ano administrator if hindi ulit then sa cashier. Okay. Okay. So cashier then lag uh, cashier administrator activity then next is cashier activity. So ito yung mga condition. So instance of. So balikan muna natin sa ating definition kung ano ba yung instance of so type mo yung uh, java instance of means so yung instance of keyword check whether an object is an instance of specific class or an interface so pwedeng interface so the next is the instance of keyword compares the instance with type the return value is either true or false so dito uh, magre-return siya lakihan natin Okay. Okay. So, ito, yung activity, uh, okay. For example, kung sa, sa object mo na nilagay mo sa employee activity, uh, for example, manager na object. So, if manager, punta, punta siya sa statement, manager activity. So, dito, gawa tayo ng sample na output. Okay, for example, uh, nag-add tayo ng add, uh, activities manager manager added. Okay. The next is Then dito administrator added. Administrator added then dito uh, cashier added cashier added so if dito yung activity malalaman natin na, na nag-add na uh, kung ano ba ang nag-add so dito ito yung mga method na hindi abstract okay kung variable so normal lang instance variable pwedeng uh, lumagay ka maglagay ka ng for example public Uh, and then ID o oh, pwedeng ganyan so parang normal class pero yung uh, abstract hindi mo siya ma instantiate so hindi mo ma ano magawang equal sa kanyang object sarili so dito dito tayo sa main class okay so dito uh, employee For example, mag-add tayo ng employee employee then e ah uh, for example manager mag-add tayo ng manager so gawa tayo ng object na a kay para hindi tayo ma lito ad ad administrator a manager then new object manager so equal siya sa object na manager okay then dito i-import natin right uh, click right click then import manager then a dot add, uh, add natin yung uh, sa method na galing sa employee sa add employee dito so for example yung id is is n na parameter 101 then um pangalan then dito cubs ano cubs then sa username admin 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 101 the next dito i password at 1 a 2 okay upper case ganyan then semicolon. So, pag if e execute ito, kasi method ito, kapag mag-add ka ng user, so, dito, uh, dapat mag-add tayo ng uh, activity para e -re -re record niya. So, hindi, dito sa main class, hindi na tayo mag-add ng mga method ng ad uh, add, add tayo ng mga activity na mga method. So, dito, Automatic na siya dito sa ating employee. Uh, lagyan natin ng uh, dito natin ilagay yung activity. Pero hindi natin makakall yan kung hindi natin extend yung uh, activity na class. So dito no. Uh, extend activity so ito na. So, dito nag-require na siya, guys, ng, okay, abstract. You should override. So, i-override natin. Okay. So, dito. Oh. Ito na. Ito na yung na override natin na method. Then, dito. Ah. Uh, lagyan natin ng activity. Okay. New activity. Okay, hindi siya pwede. Then, i-call na lang natin na method yung um, ito. Ito sa activity ito. Uh, I-call natin itong method na ito. Oh, ito. Add activity. So, na naman dyan sa uh, required naman ito. Ito yung i-add natin na employee activity. So, dito dito sa employee mag-add ng okay space then control space then add a uh, employee activity ito so dito so yung object natin na manager so dito yung object niya manager so dito sa employee na uh, method so yung equal na instance dito na object sa employee ay ang manager so manager So, instance of manager. So, ito yung manager activity na method. So, pupunta siya dito sa method na manager added. Pero, sa output, hindi natin gustong uh, palitan natin. Cashier. Cashier. Then, i-import natin. So, ito ay isang cashier na, na add. So, dito, yung output niya, guys, ay ito. Cashier activity added. Ah, uh, uh, ito na method. So, cashier added. So, punta tayo. So, dito sa employee, na-add na ba natin sa dito? Okay. Dahil ito sa main class, ito yung null nya. So, dito ay ating ilagay. No? Lagay natin yung add itong method na ito. Call natin dito. Okay. Then, E. So, ganun, ganun lang ka sim, sim, simple. Then, right click. Then, run. So, right click. Okay. Select main class. Then, ano ba yung lalabas? Ito yung lalabas cashier added. So, dito sa output natin. Click natin ang output. Okay. Ito na yung output natin cashier added So I hope guys na um naintindihan niyo itong uh, simpleng object oriented na ginagawa ko. So instance of then overload method. So dito ay sa activity pwedeng pwedeng uh, kopyahin natin ito. The next is okay sa overload og overload method pwedeng pariho. okay Pariho yung method niya parehong name pero dito sa parameter magkakaiba so kung walang parameter yan so hindi na mag-error itong activity okay For example kung uh, cashier ito na parameter So, cashier, hindi siya mag error kasi yung um, yung overload na method, pareha sila pero magkaiba sa kanilang parameter. So, pwedeng uh, pwedeng ordinary lang ang method. So, ganito. So, hindi siya mag uh, e error Okay. So, punta tayo sa instantiate. Baka, na, munti ko nang nakalimutan. Okay, dito, pasensya na kayo kung wala kong ah, uh, uh, ano, ah, uh, format, pas, pasunod-sunod. Kasi, ah, uh, training yung approach ko. So, activity, ito yung hindi pwedeng ma instantiate. Ito yung ibig sabihin yan. Okay, ah, uh, A, okay. So 'yan yung object ng activity then new activity. So to. So mag, hindi siya pwedeng kasi activity is abstract cannot be ins uh, instantiated. So yung pwedeng pwedeng mong ganitohin ay yung mga concrete class tulad ng example cashier okay cashier okay so ganyan yung uh, ibig sabihin so yung yung uh, abstract la, guys ay ka may kaibiha, kaibahan sa interface yung interface ay kailangan mong i-implement lahat ng methods values yung yung sa interface ay yung instance variable niya ay pwedeng ah uh, no hindi pwedeng uh, mga constant lahat pero dito pwedeng lagay ka ng private or public string name hindi siya required na constant kasi abstract abstract class ya okay so ito lang siguro yung Uh, uh, gawa Ah. Gawako sa abstract. So sa pag-add mo ng main class, ito yung uh, hindi mo na kailangan mag-add ng activity o napaka uh, komplikadong code kasi uh, hindi mo na dito kaisa mo lang i-call. So paiba-iba ng mga object. So pwedeng dito sa ating activity ay para siyang contract, di ba? ito ay isang contract ng isang uh, kung anong uh, mag-extend nito ito yung kailangan i-implement kasi contract hindi mo na kailangang uh, hindi na siya kailangang kalimutan no oh, baka ang purpose nito ay baka makalimutan ng isang programmer yung method na yung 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 user ay active meron palang lang contract na activity na kailangan i-add sa system. So, jo I hope na sa example na ito ay mas ma uh, linawan kayo sa aking uh, sa abstract class abstract keyword. Okay, ito yung example. So, hindi mga animal na sample ko kasi nako hindi naman practical na programming 'yun. So, uh, makikita nyo sa link yung uh, ano yung project na ito pwede ninyong ma-download at pwede ninyong ma-try okay. so maraming salamat guys so next video siguro proceed na ako sa uh, swing technology so sa java swing medyo advanced na so I hope na um, nandun kayo okay sa uh, wag niyo kalimutan guys na mag-subscribe sa aking channel. Yan lang. Maraming salamat at sa see you next video. Salamat. Bye-bye.